zu. Goldie! Nagpupo. Ang aming Goldie. Papasyal lang namin ang aming Goldie. Ha? Oo, gusto ko niya kasi gumala eh. Oh. Nagala tayo sa forest. Hi Goldie! Madamo na masyado yung daanan. Hi! Hi Goldie! Say hi! Ayun, damo yata. Sabi tama daw yan pag nangain ng ganyan. Hi baby Goldie! Gagala yung Goldie namin. Nangain ng ano, gulay. Sabing parang is ano. Oo. Kasi para daw isuka baga ano. Parang sinusuka din nila yun ano. Yung ganyan. Parang umaambon. Umaambon ba? Gusto niya kasi magala. Ano? Naka-zoom eh. 5 times. Zoom. Umaambon ba? Parang umaambon hindi. Goldie, nakasayahan ka masyado, Goldie. Hindi na ma-experience mag-gulong-gulong sa mo. Ano, Goldie? Ha? Ano? Hindi mo, ngayon mo nag-experience ako. Ako hindi. Hindi man ako nakakaharap. Hindi mo na natin pag-i-active yung pinaka. Kakagaling ako sa... Sino? Ano, di ba kita? Ha? Hindi pa. Wala mo. Bakit parang dumami na? Ano na kayo? Ha? Ha? Kasi hindi ka lang ano kayo? Oo? Goldie. Hi. Hi, hi.
sa amin nga. Hindi ko na alam. Quick tour sa aming farm. Charot. May kalabaw. This is our farm. And this is Goldie. And this is Daddy. Say hi, Daddy. Ginagala namin si Goldie para maranasan niya gumala sa damuhan. 2 hours later. Hi mga kamamshi! So this is our farm. Ayan, yung nakikita niyo yan. Yay! So this is, yan, ang lawak, diba? Yan, sa lolo't lola po namin. This is a quick tour to my lola's farm. So dun sa part doon mga kamamshi, doon. Mga taniman doon ng kalamansi. Dito kami sa parang gano'n lang. Pinasya lang namin ang aming doggy na si Goldie. Mapapansin nyo ay sunset na. Alas 5 na po mga kamamsis ng hapon. Ang lahok, diba? So naglalakad-lakad kami mga kamamsis. Naglalakad-lakad kami. Medyo maputi kasi umulan. Ilang araw kasi umulan tuwing hapon. Kaya medyo maputi. Mapapansin yung mga mamshis. Before, nung nabubuhay pa yung lolo ko, madami kaming tanim ditong mga prutas, gulay. Super daming tanim ng lolo ko. Hindi na lang naabyad ngayon kasi wala nang hindi na namin naaabyad kasi busy kami sa kanya-kanya naming trabaho mga kamamshis. Pero before yan, yung lupa na yan, ang daming tanim niyan dati, prutas, gulay. Masyadong makita yung medyo madilim. Pero ang ganda dito. Lalo ng bata pa ako, dito kami talaga laging napunta kasi andito lagi yung lolo ko eh. Masipag magtanim ng aking lolo. Yan. Diba ang lawak? Ang aming farm. Super lawak at super ganda. At may Carabao over there. Ano? Dalawa sila mga kamamshis. Super ganda. Sayang kung maaga. Paano kung umaga, no, Daddy? Mas maganda. Tomorrow morning, babalik tayo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming girl 忘れないで Goldie, di natin isinama si Gwen kasi hapon na. Di namin siya isinama kasi super enjoy na enjoy ang aming Goldie. Tingnan nyo po, oh. Sobrang sigla niya. Super sigla ng aming Goldie. Ouch! Sakit. Oh. 2 Carabao. Oh.
Nagulat, natakot sa atin. Ayan o. Sa province, diba guys? Mga kamamshies. Oh, super saya ng aming Goldie. Hindi na nabatok yung ano. Bakit Goldie hindi ka nabatok? Goldie? Goldie? Yo, tuwan-tuwa si Goldie. Oh, tingnan mo. Gusto niya talaga nagala, daddy. May shortcut nga ba? Saan ba shortcut dito? Shortcut dito eh. Para hindi na tayo lumayo. Hi! Aming wonder dog. Goldie.